Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay September 14, 2024. At kahapon, pinagdiwang ng ating mahal na Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ang kanyang ika na putpitong kaarawan. Pero talagang may mga kontrabida kapag ka may bida. No? Nawala na po sa radar ko. Ito pong hindi naman spoiled brat pero dating merong rat. <laughs> Alam nyo na yon ha? kung ano po yung dating meron po ito. Wala po akong ibang tinutukoy kung hindi ito pong si Sas Rogando Sasot. Kasi alam po ninyo, paepal na naman. Hindi ko mawari kung ano ba talaga meron sa buhay nitong tao na ito eh. Napaka walang kwenta po ng tao na ito sa totoo lang. Tao ba to by the way? <laughs> Kasi binabanatan niya ngayon ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, kaugnay po ng naging uh, birthday present ng mga kaibigan po ng ating Pangulo kahakagabi. Kasi ang ating Pangulo, eh, yung kanyang mga old friends, ika nga, ay niragaluhan po siya ng sorpresa. Ito po yung kasiyahan na ikinagulat din po ng ating Pangulo, particular yung pagpe-perform ng Duran-Duran. Ewan ko kung sino ba yung Duran-Duran na yan. Wala po akong alam diyan. Ano? Pero basahin po natin ito pong uh, post nitong si sas rogando sasot na hindi spoiled brat pero merong dating rat. <laughs> Sabi niya po rito, three hours ago, Duran Duran, it is in the interest of the Philippine public that you release your contract related to your private concert for Philippine President Marcos Jr. Bakit mo pe sahin itong, sino ba itong Duran Duran by the way mga tol? Hindi ko kasi alam kung sino yan eh. Ano ba yung Duran Duran na yan? Ah, mukhang uh, mukang musikero, ano? oh, meron po itong 3.1 million followers ang Duran Duran. Palungan natin 'yan. Oh. Ngayon, banat pa nitong si dating merong <laughs> Guys, please go to the FB page of Duran Duran and demand that they release the contract for their private concern for Philippine President Marcos Jr. Tell them it is your right to know as a Filipino taxpayer. Talaga? Uh, talaga lang? Oh, sige, sabi niya pa rito. Presidential Communications Office, applicable ba itong decree ng tatay ni Bongbong Marcos sa kanya? Included within the provision, prohibition is the throwing of parties or entertainments in honor of the official or employees or his immediate relatives. Oh, ginamit, syempre, yung uh, provisions ng dating pangulong Marcos Sr. Oh, nakalagay po dito. Now, therefore, I Ferdinand E. Marcos, President of the Philippines, by virtue of the powers vested in me by the Constitution as Commander-in-Chief of all the armed forces of the Philippines and pursuant to Proclamation No. 1081 dated September 21, 1972 and General Order Number one, dated September 22, 1972, do hereby make it punishable for any public official or employee, whether of the national or local government to receive. Anyway, turuan nga natin itong si For the Motherland sa Srogando -Sas sa Gagamit ka na lang ng provision sa batas. Outdated pa. Ano? Unang-una, tayo po ay nasa 1987 Constitution na. At karamihan po sa mga provisions na naisulat noon, particular sa under 1973 constitutions, wala na. Uh, kung ano yung nakasaad sa ating constitution sa ngayon, yon yung dapat po nating sundin. And I believe merong... Meron pong uh, mga arguments na pinoint out si Live Awake Teyatan doon sa isang nagmamagaling din na mga shiminet. <laughs> Kasi sila ay uh, mention ng mention ng mga kung ano-anong kaunting kaalaman nila eh. Uh, sabi nitong Amino Pat Mahika, under constitution, president are not allowed to accept lavish gifts. And for sure, ang price ni Duran Duran is worth million dollars. Sino ba yung friend na yan? Sige lang, act as bulag pipi bingi. While ang daming hirap at lumalaban ng patas. Oy, gaslighting na kagad, ano? No? Ginagamit nyo na kagad yung situations ng mga mahihirap para lamang palabasin na hindi na maganda yung ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon. Nakakalimutan nyo yata, unang-una, na si Pangulong Bongbong Marcos, hindi nyo kayang tapatan kung ano yung nagagawa nito para sa ating mga kababayang Pilipino sa kasalukuyan. Anyway, puntahan muna natin kung ano yung hindi nila kayang tapatan. Kahit pag sama-samahin nyo ang mga Duterte, hindi ninyo kayang tapatan ang ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos sa kasalukuyan. Okay? Ipakita ko lamang po sa inyo una ito. Panoorin po ninyo ito mga tol. Kaya po, sa araw na ito, tasagutin po natin ang lahat ng bayarin ng mga pasyente sa lahat ng pampublikong level 3 hospital sa bansa. Sa pagdiriwang ng kanyang ika na kaarawana, kaarawan, nangako si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na babayaran ang hospital bills ng mga pasyente na nakakonfine at kasalukuyang ginagamot sa lahat ng level 3 government hospitals sa buong bansa ngayong araw. Ito ay sa pamamagitan ng handog ng Pangulo, servisyong sapat para sa lahat program. Sa ilalim ng programa, sabay-sabay na ibibigay ang iba't ibang tulong at serbisyo ng gobyerno sa 82 pro- at nangyari 'yan. Ha? Nagpapasalamat nga yung isang empleyado ng PGH, Philippine General Hospital. At uh, sige, basahin po natin din iyon. Ito po. Sabi po nitong isang empleyado mula po sa PGH. Siya po ay hindi botante ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero basahin ko na lamang para sa kaalaman po ninyo. Ang mahirap kasi dito sa digits na ito ang nakikita lamang nila kung paano nila pupunahin si Pangulong Bongbong Marcos. At sinasabi din nila na ginamit daw ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang kaarawan yung iniregalo sa mga Pilipino. No. Ha? yon ay galing sa pondo ng bayan. Walang problema doon. Pero ang maganda doon, inisyatibo ng Pangulo ng Pilipinas. At sino ba ang nakinabang? Hindi naman si Pangulo. Hindi naman ang kanyang mga kamag-anak, kanyang mga kaibigan. Kung hindi ang mga Pilipino, katulad po, nito pong babasahin po natin. Kaninang umaga, pagdating ko sa PGH, may mga boot na taho and lugaw. Free daw for PGH employees and patients and bantay ng patients. Palitan ko lang yung mic natin para medyo mas malapit sa akin. Yan. 67th birthday pala kasi ni PBBM. Pero ang nagulat kami, walang press release ahead of time. Ang balita na lahat ng for discharge ngayon araw na ito, mapa charity or payward, zero billing daw. And totoo nga, dahil pati ang professional fee ng doktor ay binayaran na din. Even the chemotherapy, drugs and meds, implants, labs, etc. Basta medical expenses ng lahat ng patients ay nalibre ngayong araw, mapa-charity man or payward. Para sa aming mga empleyado, good news yun. Pero para sa mga pasyente, kaanak ng pasyente na naghihina na at hindi alam kung saan kukuha ng pangbayad sa hospital bills and expenses, milagro yun. Nagtanong-tanong din ako sa mga matatagal na dito sa PGH. As in, mga 30 years na empleyado dito. Sa pagkakatanda nila, first time nangyari ito. Just for the record, hindi si PBBM Binoto ko, pero siya ang itinakda ng Diyos bilang maging pangulo at leader ng bansa natin. Kung may mali sa pamumuno niya, karapatan ng bawat Pilipinong punahin siya. Pero kung may mga bagay na maganda sa pamumuno niya, maganda din naman i-appreciate natin siya at pasalamatan. Move forward na tayo mga kababayan. Ipagdasal ang mga namumuno sa ating bayan. Suportahan natin ang mga magagandang gawa, ipagdasal ang masasamang hangarin na huwag itong magtagumpay. Happy birthday po, President Bongbong Marcos Jr. Salamat, pinasayan nyo mga empleyado ng PGH at higit sa lahat mga pasyente namin dito. Ito kahit paano marunong mag-appreciate sa ginagawa ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Pero ang mga katulad ng mga tao na ito, itong Aminofat, Mahika, at itong hindi naman spoiled brat pero merong rat eh alam niyo na yung tinutukoy ko ah dati dati meron siya noon ah? walang ginawa kung hindi punahin si Pangulong Bongbong Marcos ngayon simple lamang kahit anong i-mention mong probisyon dito sa Srogando Sasot pero turuan na rin kita kasi ang konstitusyon As stated nga dito ni Teyatan, ito ang sinasabi. Under Article 7 Section, 7, Section 13 of the Philippine Constitution says The President, Vice President, the members of the Cabinet, and their deputies or assistants shall not, unless otherwise provided in this Constitution, hold any other office or employment during their tenure. They shall not, during said tenure, directly or indirectly practice any other profession, participate in any business. Or be financially interested in any contract with or in any franchise or special privilege granted by the government or any subdivision, agency, or instrumentality thereof, including government owned or controlled corporations or their subsidiaries. They shall strictly avoid conflict of interest in the conduct of their office. They shall not accept any present. emolument, office, or title of any kind from any foreign government without the consent of the Congress. Dito ipinaliliwanag ni Tayatan na yung regalo hindi dapat nanggaling sa foreign government or foreign entities without the approval of the Congress. But to be more specific, kung gusto niyong puntahan ang probisyon ng ating batas, huwag mo nang banggitin, ma uh, Sasrogando Sasot, yung hindi na umaayo na batas sa kasalukuyan. What is prevailing now is Republic Act 6713, the Code of Conduct and Ethical Standards for Government Employees and Public Officials. Ano ba ang sinasabi ng Republic Act 6713? Nagamit lang kayo ng batas, palpak pa kayo. Ako, hindi ako abogado pero nag-aabogaduhan lang ako. O, ito po. An act establishing a code of conduct and ethical standards for public officials and employees to uphold the time honored principle of public office being a public trust granting incentives and rewards for exemplary service enumerating prohibited acts and transactions and providing penalties for violations thereof and for other purposes Ngayon basahin natin ang definition ng gift sabi po dito sa gift refers to a thing or a right to dispose of gratu gratuitously or any act or liberality in favor of another who accepts it and shall include a simulated sale or an ostensibly onerous disposition thereof it shall not include an unsolicited gift of nominal or insignificant value not given an an not given in anticipation of or in exchange for or favor from a public official or employee next is receiving gift sabi po dito any gift includes the act of accepting directly or indirectly a gift from a person other than a member of his family or relative as defined in this act even on the occasion of a family celebration or national festivity like Christmas. If the value of the gift is neither nominal nor insignificant or the gift is given in anticipation or in exchange for a favor, there is always a condition. Ano yun? Yung pagtanggap ba ng regalo ay in consideration or in exchange of a favor? Now, meron bang gift na ganon na ibinigay kay Pangulong Bongbong Marcos? Yung regalo ba ng kanyang mga old friends, quote and quote, kasi ito po, yung paliwanag dito ng Presidential Communications Office, eh. ayon po sa kanilang pahayag six hours ago, the President spent his birthday as just another busy day in the office with the same dedication to his job that has marked his presidency. He traveled hundreds of kilometers to grant farmers, ngunit hindi nyo nakikita yan, dating may lawit, E condonation ay wala pala yon. Hindi kasama yon sa binabasa ko ha. Ah. Dinagdag ko lang. Hindi nakikita nung dating may lawit. O ituloy ko po yung binabasa natin. Baka mapagkamala ninyo eh. Sinulat ng Presidential Communications Office. Hindi po kasama yon. Tuloy ko po. He traveled hundreds of kilometers to grant farmers a condonation of their debts and gifted them with a new financing program that will boost farm yields and farmers' incomes. He ordered the payment of the bills incurred that day by qualified patients in third-level DOH hospitals. He opened the gates of Malacanang where food booths awaited people from all walks of life who came from near and far to greet him a happy birthday. The, the president celebrated his birthday with the signature compassion for the needy and the sick and his deep appreciation for the farmers who feed the nation. After a tiring day filled with official engagement, he attended a party thrown by his old friends at a hotel in Pasay. And to his surprise and appreciation, music was provided by Duran Duran. Now, kung nagmamagaling ka, sasorogando sasot. Huwag ka nang magmagaling kasi bobo ko nga eh. Ah, ito, I should say, bobo ka. Kasi sa dinami-dami ng mga kasama mong iskola, scholar kuno, ikaw lang yung natatanging hindi nakapasa sa per semester pa lamang. Kaya bobo ka talaga. Ngayon, gagamit ka ng batas, partikular yung sinasabi mong probisyon na isinulat ng tatay ng dating pangulong, ng ating pangulong Bongbong Marcos. Gagamitin mo ito ngayon para tirahin si Pangulong Bongbong Marcos. Mali ka doon. Ito na, yung pinag-uusapan po natin, na batas. Meron bang nilabag si Pangulong Bongbong Marcos dito sa Probisyon ng Republic Act 6713 dated February 20, 1989? Wala. Ano-ano ba ang prohibited acts dito? Basahin po natin ang sinasabi po ng Section 8. Oh, I'm sorry. Nang Section 7, oh, sabi po dito ah, basahin ko lamang ito. Prohibited acts and transactions. In addition to acts and omissions of public officials and employees now prescribed in the Constitution and existing laws, the following shall constitute prohibited acts and transactions of any public official and employee and are hereby declared to be unlawful. A, financial and material interest. Public officials and employees shall not directly or indirectly have any financial or material interest in any transaction requiring the approval of their office. Walang issue na ganon kay Pangulong Bongbong Marcos. B. Outside employment and other activities related thereto, public officials and employees during their incumbency shall not 1. own, control, manage, or accept employment as officer, employee, consultant, counsel, broker, agent, trustee, or nominee in any private enterprise regulated, supervised, or licensed by their office, unless expressly allowed by law. expressly allowed by law. 2. engage in the private practice of their profession unless authorized by the constitution or law, provided that such practice will not conflict or tend to conflict with their official functions or Three, recommend any person to any position in a private enterprise which has a regular or pending official transaction with their office. This prohibition shall continue to apply for a period of one year after resignation, retirement, or separation from public office, except in the case of subparagraph B2 above, but the professional concerned cannot practice his profession in connection with any matter before the office He used to be with, in which case the one-year prohibition shall likewise apply. Walang ganon kay Pangulong Bongbong Marcos especially last night. C. Disclosure and/or misuse of eh, of confidential information. Public officials and employees shall not use or divulge confidential or classified information officially known to them by reason of their office and not made available to the public, either to further their private interest or give undue advantage to anyone or to prejudice the public interest. Again, walang ganyan last night sa celebration inilatag para kay Pangulong Bongbong Marcos. Eto ngayon ang tanong, may papasok ba dito sa paragraph D? Kasi pinagpipilitan nyo na tumanggap si Pangulong Bongbong Marcos ng regalo. Huwag kayong mga tanga, obo, obo Ha? Basahin po natin ito. Sabi po dito, solicitation or acceptance of gifts. Clearly walang solicitation nangyari. Acceptance of gifts, meron ba? O, basahin natin ang sinasabi po ng ating batas, Republic Act 6713. Kung meron, aba, papuputulan ko ang buhok ko. Kung meron, ha, papuputulan ko talaga ang buhok ko. Kasi ang sinasabi natin lagi dito, susuportahan natin si Pangulong Bongbong Marcos sa lahat ng pagkakataon hanggang ginagawa niya ang tama at tapat. Pero naniniwala ako na walang ginawang mali si Pangulong Bongbong Marcos at ahaba itong buhoko ko hanggang June 30, 2028. Ngayon, basahin po natin ang sinasaad ng provisions ng Section 7, Paragraph D, Solicitation or Acceptance of Gifts. We must remember that before natin basahin ito, tandaan ninyo yung definitions na binasa ko sa inyo kanina about gifts and receiving gifts. Tuloy natin. Public officials, definitely si Pangulong Bongbong Marcos is a public officer and employees shall not solicit or accept directly or indirectly any gift, gratuity, favor, entertainment, loan or anything of monetary value from any person in the course of their official duties wag kang tanga sa nakalagay po dito in the course of their official duties or in connection with any operation being regulated by or any transaction which may be affected by the functions of their office ang linaw po ng sinasaad ng ating republic act 6713 may connection ba sa opisina ni Pangulong Bongbong Marcos yung ibinigay na present sa kanya kagabi? In fact, hindi niya nga alam yon. That was a surprise birthday party. Ang linaw-linaw ng sinasabi dito. After After retiring day filled with official engagement, he attended a party thrown by his old friends at a hotel in Pasay. And to his surprise and appreciation, music was provided by Duran Duran. Sa kahit anong gawin naman naming paliwanag sa inyo, hindi kayo matututo sapagkat either tanga kayo o bobo kayo. Pero ito lang ang hamon ko sa inyo, mga DD sheets. Kung sa tingin ninyo, merong ginawang paglabag si Pangulong Bongbong Marcos sa batas, eh that is breach of public trust. Ah? Betrayal of public trust. And that is I believe, impeachable offense kung meron. Isampahan nyo ng impeachment si Pangulong Bongbong Marcos. Kasi kung gagamit ka ng provision ng batas, sasrogando sasot, at hindi mo alam i-apply ito, huwag ka nang magbasa pa ng batas. Alam natin na merong parliamentary immunity ang Pangulo ng Pilipinas. Kahit i-enumerate mo ang mga sinasabi mong batas, hindi ito pwede kay Pangulo Meron siyang parliamentary immunity. Hindi siya pwedeng sampahan ng kaso. Ang gawin nyo, kung talagang sa tingin niyo di mag-file kayo ng impeachment. Gamitin nyo yung pangyayari na yan kagabi. Gawin yung grounds yan para, para kayo mag-file ng verified complaint sa House of Representatives at subukan yung ipa-impeach si Pangulong Bongbong Marcos. Kasi ako naniniwala ako na hindi nyo kayang gawin yan. Dahil unang-una, wala kayo talagang grounds para i-impeach si Pangulong Bongbong Marcos. But on the other hand, sa usapin ng mga sinusuportahan natin, kami sumusuporta kay Pangulong Bongbong Marcos, kayo kay Sara Tambalustay. <laughs> Baka ma-impeach si Sara. Ha? Pag-usapan natin yung impeachment ni Sara, pwede ba? Pwede, pwede. Sabi nga ni Senator, dating Senator Antonio Trillanes, kapag hindi kumilos ang mga kongresista, siya ay magpapile ng impeachment laban kay Sara Duterte. At merong grounds. Ano-ano yung mga grounds na yon? Actually, napakarami. Pero ang isa sa mga nakikita ko, yung betrayal of public trust. Bakit? Pinagkatiwala ng fondo si Sara Tambalustay. Partikular, 125 million pesos confidential funds. Pero paano niya ginasta ito? Hindi maipaliwanag. In just 11 days, ginasta ang 125 million pesos confidential funds na ngayon pinagpapaliwanag siya ng Commission on Audit pero ayaw niyang magpaliwanag. Pinapasauli uli ang mahigit 70 million pesos pero hanggang ngayon hindi nila sinusole. Kaya kung maghahalong katan tayo rito ng paglabag sa batas, aba, hindi si Pangulong Bongbong Marcos yon dahil malinaw naman kung ano ang sinasaad po dito. Hindi porkit public official ka, hindi ka na pwedeng tumanggap ng regalo. Kalukuhan yun. Given yan, lahat ng individual pwedeng tumanggap ng regalo. Basta yung pagtanggap mo ng regalo na yan, hindi kinakailangan na may kaugnayan sa iyong opisina. Kasi ang ipinagbabawal ng batas, kapag ka merong favor na maaaring hingin sa'yo, yung taong nagregalo, o kaya yung opisina mo maaaring merong ibigay sa kanya in exchange of that favor or gifts. Tito maliwanag wala. Hindi nga alam ni Pangulong Bongbong Marcos yan. Di ba? Umattend lamang siya ng birthday party na yan. Knowing na ito ay regalo sa kanya ng mga kaibigan niya at walang masama doon. walang involved na public funds unang-una sa lahat. Walang konsiderasyon na hihingin o hinihingi. Kung meron mang duran-duran dyan, kontrolado ba yon ng Pangulo ng Pilipinas? Hindi. Eh, surpresa nga yun para kay Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, nasasaktan kayo dahil masaya si Pangulong Bongbong Marcos. Aba, inggit lang yan. Ha? Nakakamatay ang inggit. Dating may lawit. Ha? Kung ako sa'yo, tigilan mo yung pagiging inggitero. No? ang layo-layo mo talaga eh. Partikular kay Thinking Pinoy. Ha? Si Thinking Pinoy, tahimik ang buhay ngayon. Nagpapakadalubasa. Yun talaga, matalino. Ako, kung talino ang pag-uusapan, napakalayo sa akin ni Thinking Pinoy. Napakatalino nun. Pero ikaw, nagmamagaling ka lamang sa surugando sa sot. Boba ka sa totoo lang. Ha? Kasi Biruin mo, um, unang semester pa lamang, hindi mo na kagad na ipasa yung scholarship mo. E kabubuhan yun. Kung ikaw binigyan ng scholarship, kung hindi ka bobo, dapat na ipasa mo yun. E nasaan ka ngayon? Ha? Para kang patay gutom. Magkano ba katapat niyan? Sa sa sot. Ha? Magkano ang katapat para siraan mo si Pangulong Bongbong Marcos. Nagtatanong ako, hindi ko sinasabing bayaran ka. Tinatanong ko lang, magkano katapat para siraan mo si PBBM? Hindi nyo nga magawa yung tumulong sa kapwa. Tapos puna kayo ng puna. Tapos sasabihin pa ng mga didisit na kapwa mo, tanga at bobo. Wala tayong mga nagagawa. Ako bubuhatin ko sarili ko ngayon. Ha? Buhatin ko sarili ko lang in particular, ito pong mga pinagkaloob natin sa tulong ng mga manunood natin. Uh, 126,000 pesos. Pwede ko nang ibili ng computer ko. Laging nagahang tong computer ko. Pwede kong ibili ng mga toys. Pwede kong ibigay sa pamilya ko para sa kanilang kagustuhan. Pero ano ginawa ko? 126,000 pesos ibinigay ko sa labing tatlong katao para lamang matupad nila ang kanilang mga pangarap. I hope so. Walang kasiguruhan. Kasi yung 126,000 pesos na yon bayad yun sa tuition fee nila para lamang makapasana sana, makapasasana sila sa kanilang board examination. oh Kami may nagagawa kami. Ako may nagagawa ako. Eh kayo, ikaw sa Sorogando sa Anong nagawa mo para sa kapwa mo? Tapos itong Pangulo ng Pilipinas, ngayon na ang lahat para sa ating mga kababayang Pilipino, gagawan nyo pa ng kwento. Pipilitin yung baluktutin ng katotohanan para siraan siya sa harapan ng publiko. eh, nakakamali kayo. Ano ba resulta ng nangyayari ngayon? eh, si Pangulong Bongbong Marcos patuloy na tumataas ang kanyang approval and trust rating sa publiko. E eh, doon at no, ba nakita yon? O ito. Sabi po dito, PBBM administration, net satisfaction, plus 40, good, ayon sa Social Weather Station Survey. Nakatanggap ng good or plus 40 net satisfaction rating ang administrasyon ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. mula sa higit sa kalahati ng mga Pilipino nitong second quarter ng 2024. Ayon sa pinakabagong resulta ng Social Weather Station Survey, kasama sa top performance areas ang mga hakbang ng administrasyon para tulungan ang mga biktima ng sakuna. Pangan ano to, pagandahin ang edukasyon at alalayan ang mga mahihirap. Oh, hindi nyo ba nakikita ito? Tapos wala kayong ginawa. Dating may lawit. Dating may lawit kasi ito mga tol eh. Ha? Wala kayong ginawa kung hindi manira ng manira sa ating Pangulo ng Pilipinas kakapal talaga ng pagmumukha ninyo. Hindi ko alam kung nasaan ang mga utak ninyo. Nasa talampakan ba? O baka nandoon sa dating lawit na wala na ngayon kaya wala ka ng utak sa surugando sa sot. Hanggang dito na lamang mga tol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Patuloy po tayong manalangin para sa kaligtasan at siguridad ng ating Pangulo. At wag po tayong magmamaliw sa pagsuporta at pagmamahal at pagtatanggol sa kanya. Hanggang dito na lamang. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now, mga tol.